Welcome back to my channel, and today's video I'll be showing you how to make custard cake. Yes, custard cake ay may 3 layers, which is the caramel, the custard, and the cake. So, let's do this. First, I already put some white sugar and ika-caramelize natin siya, guys. Okay, so we will be waiting na tawag nito, matunaw siya. And ilalagay natin siya sa ating baking pan. Alright? Ito yung baking pan natin at nilagyan natin siya ng kaunting margarine. Para hindi dumikit yung ating cake. At sobrang soft kapag tapos na nating ma-bake, diba? Tama yun. Tama yun. Yan. Na-caramelize na natin siya, as you can see, at talagyan natin siya ng water. So, huwag kayong mabother kung ganyan yung sound niya, kasi natural yan. So guys, dapat ganyan yung maging kalabasan niya kapag nilagay nyo sa baking pan. This egg yolks, so na-separate ko na siya sa egg whites, condensada, 1 can, and evaporada, 1 can as well. Also, kakailangan din natin ng sugar, 1/4 cup of sugar lang, and vanilla extract. So, imimix na natin siya dito sa ating mixing bowl. Mauuna yung egg yolk. Okay. Mix lang natin siya dito. Pwede na natin siyang sabayan ng condensada. At ng evaporada. At kapag tapos na, i-set aside muna natin siya. Huwag mo nang ilalagay sa baking pan kung hindi pa ready. Diba, Ellie? Papa. So, ngayon naman for the cake, kakailanganin natin ulit ng another mixing bowl. And, ang kakailanganin natin ingredients for the cake, 6 egg yolks, That's important. sugar, fresh milk, baking powder, of course, flour, or cake flour, lemon rind, vanilla extract. Okay, let's put the 6 egg yolks sa mixing bowl. You can mix it together with the sugar, 1/2 cup of sugar. Sugar na. Sugar pa. And last but not the least, nalagyan natin siya ng lemon rind. Konting-konti lang. Okay. For flavoring lang po siya. And if you want, pwede nyo rin actually ilagay mismo yung lemon, squeeze, but for me, okay na yan. Kaya naman pwedeng orange or ano pa ba? Kung ano yung trip yung flavor.
Okay? So, mix lang natin ulit. Yep. Mix, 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 mix. Nating procedure, ang gagawin naman natin ay meringue. So, kakailanganin natin ng 6 egg whites. So, na-separate ko na siya kanina. Ito na yung 6 egg whites. Lalagyan natin dito sa aking oversized na mixing bowl. Dahil wala na akong ibang mixing bowl. Diba, Ellie? Papa. At kakailanganin natin ng electric mixer. Okay? So, mix na. Mix na natin yung meringue sa ating ginawang cake. Okay? So, cut and fold lang po tayo. Lagay natin to dito. Let's do the cut and fold. Okay? Cut and fold lang po. Para ma-mix talaga siya ng bonggang-bongga.